Magandang araw po, kabaryo. Matagal na akong nakasubaybay sa inyo. Nag-umpisa na akong makinig sa inyo noong di ko sinasadyang na-play ang isa sa mga upload ninyo. Talagang pinakinggan ko ito sa trabaho at kung minsan habang pauwi ako. Iniisip ko rin kung magpapadala na rin ako ng aking karanasan. At eto na nga, gaya ng mga binabasa ninyo, ipapadala ko na ang karanasan namin ng tatay ko noong bata pa ako. Itago niyo na lang ako sa pangalang Mario at ang aking ama naman ay itago niyo sa pangalang Henner. Karanasan ko ito sa lugar ng Albay, Bicol. Hindi ko na lang sasabihin kung ano yung eksaktong baryo dahil hanggang ngayon ay doon pa rin nakatira ang ibang kaanak ko. Taong 1975 nang mangyari ito. Nasa edad 11 anyos ako nito. Nakatira na kami dati pa man sa Maynila. Dito na rin ako pinanganak. Ngunit ang pamilya kasi ng aking tatay ay halos nasa Bicol. Buwan ng Mayo ito. Piyesta naman sa aming probinsya noon. Nagpasya ang tatay kong umuwi. Kaming dalawa sa Bicol upang makipiesta. Si inay naman ay hindi pwede ng panahong iyon dahil may karinderya kami noon. Walang ibang tatao kaya minabuti naman magpaiwan na lang ni nanay. Nang makakuha na ang aking tatay ng basbas mula sa kanyang pinagtatrabahuan, ay kaagad na kaming nag-ayos ng aming mga gamit. Di lingid sa kaalaman ninyo mga kabaryo, ang pamilya kasi ng tatay ko ay naniniwala sa mga elemento o mga karga sa katawan. Maging ang hanay sa kaliwa ay ganoon rin ang paniniwala ng tatay ko. Nakasanayan naman iyon ng aking tatay. Maaga nga kami nang magtungo sa sakayan ng jeep. Patungo ito sa isang terminal ng bus. Lumipas naman noon ang halos 30 minutos na biyahe patungo sa terminal. Nang makarating na kami roon, ay kaagad namang kumuha ang aking tatay ng tiket pauwi sa aming probinsya. Pasado 1:00 ng tanghali na noon, nakaupo na kami sa bandang gitna ng bus. Sa mga taga Bicol, alam nyo siguro ang terminal ng bus na matatagpuan sa Pasay. Sikat na sikat noon ang bus na ito. Lumipas pa ang halos 30 minutos nang mag-umpisa nang tumakbo ang bus noon. Noong panahon din kasi na yon, kabaryo, hindi uso ang pupunuin ng bus bago ito lumarga. Istrikto sila sa oras, kaya sinusunod nila ang takdang pag-alis ng bus sa terminal. Mula Maynila kasi ay kakain ng wala sa hanggang 10 oras ang biyahe patungo sa aming lugar. Depende na lang rin kasi sa nagpapatakbo nito at kung palaging hihinto ito sa mga terminal
Tanda ko pa noon na hapon na iyon. Tila palubog na ang araw nang magising ako mula sa pagkakatulog ko. Sakto namang hinturi ng bus sa terminal upang magpahinga. Sa ganoong klase ng ruta ay humihinto ang bus upang may pahinga rin ang makina nito at makakain din o makapagbawas ang mga pasaherong nasa loob. Nagpaalam nga ako kay tatay na naiihi na ako at kailangan kong magtungo sa palikuran. Tanda kong nasa parte na kami ng Quezon ng mga panahon na iyon. Hindi ko naman matandaan ang eksaktong lugar nito. Nang marinig nga iyon ng tatay ko, ay agad naman itong tumutol. Sasama raw siya. Aniya, hindi daw ligtas sa kagaya ko ang lumabas mag-isa. Wala naman akong nagawa sa tugon ng aking tatay. Agad nga kaming nagtungo sa palikuran ng sandaling iyon. Naghintay naman ang aking tatay sa labas upang magsindi ng kanyang sigarilyo. Maya-maya pa, nang matapos na akong umihi, ay may isang lalaki ang lumapit sa akin. Hindi ko maaninag ang mukha nito dahil nakasuot ito ng isang sombrero o kilala sa tawag na waway. Pilit nitong inilalapit ang kanyang kanang kamay sa akin. Tila may gusto iyong ibigay sa akin. Ilang segundo pa ay bumukas ang mga palad nito at nagwika ito ng, "Bata, sa'yo na lang tong tsokolate. Ibibigay ko na sana sa anak ko, kaya lang hindi niya naman gusto to." Sambit ng lalaki at tumambad sa akin ang isang supot na naglalaman ng tsokolate. Konting paliwanag lang, kabaryo. Ang tsokolate kasi na iyon ay kakaiba sa lahat ng nakita ko. Tila isang kakao iyon na sinunog tapos dinurog at nilagyan ng asukal na tinunaw sa apoy. Nang maiabot nga iyon sa akin ay laking gulat ko naman. Nang ibalik ko ang tingin ko ay wala na ang lalaking iyon sa aking harapan. Maya-maya pa ay may narinig akong pamilyar na boses sa akin. Tinatawag ako sa pangalan ko nito. Pagtingin ko naman ay nakita ko ang aking tatay na sumisenyas na sa akin. Maging ang ibang pasahero kasi ay pabalik na ng mga oras na yon sa loob ng bus. Aalis na iyon. Ngunit nang hanapin ko ang lalaki, ay nakita ko ito na nakangisi na sa akin. Malayo ito at doon ko napagtanto na hindi naman pala pasahero iyon. Nawala naman ang atensyon ko roon nang tanungin ako ng aking tatay kung nagugutom na raw ako. Meron kasi kaming dala-dala na makakain ng mga sandaling iyon. Nagwika naman ako na mamaya na at mas gusto kong maidlip na muna sa biyahe. Di naman nagtanong pa ang aking tatay at agad namang itong hinagka ng aking ulo
papunta sa kanyang braso. Ilang oras pa ang lumipas, nakapunta na kami sa huling hintuan ng bus terminal. Doon ay kumain kami ng aking tatay ng isang lugaw. Masyado kasing malamig rin ang mga gabing iyon. Kagaya ng nauna, ay meron lamang kaming 30 minutos para kumain at gumayak. Nang makakain na kami, ay naisip ko naman na biglang tikman ng tsokolate na bigay sa akin ng lalaking nakasabay ko kanina. Nang matikman ko ito, ay biglang nag-iba ang pakiramdam ko. Kung ilalahad ko kasi, ay tila sobrang sarap nito. Ibang-iba ang lasa nito ng kagayang nabibili sa mga suking tindahan. Laking pagtataka naman ng aking tatay kung saan ko raw iyon nakuha. Pinaliwanag ko naman sa kanya na ibinigay lang sa akin iyon ng isang estranghero. Sinabi ko pang para sa anak sana iyon ng lalaking iyon. Ngunit sa akin na lang daw niya ibibigay. Nang marinig naman iyon ng tatay ko, ay wala naman itong naging tugon at tahimik naman ito sa gilid. Natigil nga iyon dahil sa ginawang ingay ng busina na nagmumula sa bus. Indikasyon na muli na kaming lalarga. Pagsakay namin ulit ng bus, ay umandar na ulit ito. Pero makalipas lang ang mahigit 15 minutos, ay nakaramdam ako ng hindi kaaya-aya sa aking katawan. Naramdaman iyon ng aking tatay dahil nakita umano nito na buong buo ang butil ng pawis na nagmumula sa aking muka. Habang nagtatanong ito sa akin ng, "Ayos ka lang ba, Mario? Ano ang nararamdaman mo? Kung nasusuka ka ay magsabi ka lang at pwede naman nating ipahinto ang bus na ito sa nagmamaneho." Wika ng aking tatay. "Hindi na, tay. Ayos lang ako. Dala lang po ito siguro ng dagdag sa biyahe." Sagot ko sa aking ama. Nang marinig iyon ng aking tatay, ay agad na itong tumagilid. Akmang inilapat nito ang kanyang kamay sa aking noo. Doon ko rin nalaman na inaapoy na pala ako ng lagnat ng mga sandaling iyon. Agad namang may inihip sa kamay itong si tatay at saka inilapat sa aking mga mata. Doon nga ay nawalan na ako ng malay. Isingit ko lang, kabaryo, na ang aking tatay pala ay isang magaling na manggagamot. Tumigil lang ito nang may panganak ako. Sa kadahilan ng gusto raw kasi nito na mamuhay bilang isang normal na mamamayan. Nang magising naman ako ay nasa isang silid na ako. Nagising naman ako dahil sa usok na nalalanghap ko. Nang makita ko nga ay andun ang isang tao. Yun pala ay ang tatay ko. Napagtanto ko rin na
Nasa bahay na pala kami. Siguro sa sobrang antok at sama ng pakiramdam ko ay hindi ko na nagising pa ang aking sarili at di ko nalaman kung papaano kami nakauwi ng aking tatay. Nang maramdaman ng tatay ko na gising na ako, bigla itong lumapit at hinawakan ang noo ko. Doon nakita kong napailing ang tatay ko. Tila may problema itong malaki. Nang makaramdam naman ako ng pangamba, ay nagtanong ako doon at nagwika ng, "Tay, andito na pa tayo sa bahay. Ano po bang problema, tay?" Paglalahat ko sa aking tatay. "May hinala ko, Mario anak. Hindi aksidente ang biglaang pagkakaroon mo ng sakit. Hindi ko alam pero mahirap manghula eh. Maigi pang magpahinga ka na muna at antayin natin ang lolo mo dahil siya ang mas eksperto sa ganitong sitwasyon." Mahabang wika ng aking tatay. Pagkatapos nga noon ay kaagad naman akong bumalik sa pagkakahiga. Noong mga oras na yon ay sobrang sama din talaga ng aking pakiramdam. Andyan pa yung bigla akong tumatayo mula sa pagkakatulog. Doon naman ay biglaan rin akong may hilo. May mga ibinigay na gamot noon si tatay na gawa sa dahon. Iniinom ko naman iyon ngunit di aabuti ng 2 minuto ay isusuka ko ang mga iyon. Sobrang init kasi sa katawan noon at hindi iyon tinatanggap ng aking sistema. Wala pa namang mga high-tech na gadgets noong mga panahon namin. Kaya aantayin talaga ng tatay ko ang aking lolo bago ito makabalik. Nagkopra daw umano ito at umakyat ng bundok. Lumipas pa noon ng ilang oras, kabaryo. Wala pa rin ang aking lolo. Ang iba ko namang tiyuhin ay umuwi na sa kani-kanilang bahay. Si tatay naman noon ay abala sa paggawa ng mga halamang gamot upang sa paunang lunas nito. Maya-maya ay tila may naririnig akong isang huni sa may gilid ng bintana ng aking silid. Hindi kasi purong simento ang bahay ng lolo ko. Tanging gawa sa pawid lamang iyon dahil di pa naman uso ang bahay na bato noong mga panahong iyon. Maging ang sahig kasi namin ay may side na purong lupa at meron ding purong kawayan. Alam ko sa sarili ko noon na hindi ako nananaginip. Gising na gising ako noon at bahagya ako pang kinurot ang tiyan ko upang makasigurado. Yung huni kasi na narinig ko ay tila isang hagikhik ng isang matandang boses. Nang alam kong hindi iyon panaginip, ay pilit kong tinawag ang aking tatay. Nilahad ko rito ang narinig ko. Ngunit ang ginawa lang nito ay hinawakan ng aking noo. Nagsabi pa ito na baka kinukumbulsyon ako o di kaya ay nananaginip lamang.
Pinakita ko pa ang kurot ko sa aking sarili. Ngunit laking gulat ko nang wala man lang bakas o kahit anong parang namulang parte sa aking balat. Tila isa akong nasisiraan ng bait sa mga sinabi ko sa tatay ko. Muling may inusal ang tatay ko sa kanyang mga palad at inilapat niya naman iyon sa aking mga mata. Doon nga ay muli akong nakatulog sa di ko malaman na dahilan. Kinaumagahan ay laking gulat ko nang magising ako. Si Lolo nasa tabi ko habang humihigop ng mainit na kape. "La, kayo po ba yan? Anong oras po kayo nakauwi?" Pagtatanong ko sa aking lolo habang pilit kong iniaabot ang kamay nito para magmano. "Mario, apo, kamusta na pakiramdam mo? Ayos ka na ba? Nga pala, gumawa ako ng ilang paunang lunas sa karamdaman mo." Wika ng aking lolo. Natapos naman ang usapan namin noon nang biglang pumasok ng silid ang aking tatay. Doon ay inilahad niya kay Lolo ang lahat ng nangyari mula nang umalis kami sa Maynila. Maya-maya naman, iniabot ni Lolo ang isang baso. Inumin ko raw ito para maibsan ang sakit na aking nararamdaman. Konting kaalaman lang, kabaryo. Malayo kasi ang mga pagamutan sa amin noon at wala ring mga botika. Di pa kasi uso noon ang mga ganong klaseng pagamutan. Purong dahon at halamang ugat lamang ang nagiging lunas sa lahat ng klaseng karamdaman. Nang mainom ko nga iyon, bigla naman akong nakatulog muli. Hapon na ulit ako nang magising. At kahit papaano ay naging banayad ang aking pakiramdam. Agad naman akong pumunta ng sala upang hanapin ko sila tatay. Nakita ko naman na abala sila roon dahil noong araw din na iyon ay piyesta na pala. Lumabas ako at nag-ikot-ikot muna. Nakita ko naman ang ibang mga kapitbahay na naghahanda na ng iba't ibang mga putahe na lulutuin sa handaan. Maging sa aming bahay ay merong nagluluto rin. Ganoon kasi ang piyesta sa amin. Talagang todo handa ang mga tao. Ang iba pa nga ay nagbabayad pa ng katulong sa pagluluto upang mas mapabilis ang kanilang trabaho. Nang bumalik na ako sa bahay, ay nadatnan ko sila lolo at tatay sa may likod bahay. Naghahanda na ang mga ito at nililinis na ang isang buong karne ng baboy na lulutuin sa iba't ibang klaseng luto. Abala si tatay sa paggayat ng mga rekado noon. Nang tanungin naman ako nito kung ayos na ba ang aking pakiramdam. Maging si lolo ay ganoon rin ang bungad na tanong sa akin. Sumagot naman ako na ayos na ako kahit papaano. At yun na nga, nakitulong na rin ako sa paggayat ng mga gulay. Habang naggagayat ako noon, kabaryo, ramdam kong may nakatitig sa akin. Nang lumingon ako sa paligid, ay wala naman akong makita. Tinuloy ko pa rin ang paggayat noon. Maya-maya pa
Ramdam ko ulit na parang ganoon ulit na may nakatingin sa akin. Sa pangalawang pagkakataon ay luminga ako sa paligid. Isang napakalaking uwak ang lumipad sa ilalim ng mga sanga ng puno. Hindi ko maipaliwanag ang laki ng uwak na iyon. Siguro kung ihahambing ko yon ay kasing laki yon ng isang aso. Kakaiba yon, di ba? Doon ay talagang kinilabutan ako. Napansin ko rin sila lolo at tatay na bahagyang tumigil sa kanilang ginagawa. Alam ko kasi na nakita rin nila ang ibon na iyon. Pagtitig ko sa aking ama ay nakita kong umuusal ito sa kanyang bibig. Sabay ihip ito sa hangin. Matapos gawin iyon ni tatay, bigla namang naglabasan ang ibang baboy ramo sa may gilid ng mga masusukal na puno. Laking pagtataka ko naman dahil parang wala lang iyon sa aking ama at sa lolo ko. Tansya ko pa noon ay pasado 5:00 na rin ng hapon iyon. Kaya't ilang saglit na lang ay babaluti na ng dilim ang paligid. Mabilis na namang nagluto sila lolo at tatay ng iba't ibang putahe. Katulong ang ilang kaibigan ni lolo. Dumating na nga ang gabi mga kabaryo. Naglabas na ng lamesa sila tatay at lolo. Maging ang tuba na noon ay pinakamasarap na alak sa aming lugar. Minsanan kong narinig kasi yun. Natikman ng patago ngunit di ko na ninais na ulitin pang muli. May mga iilang kalalakihan na rin ang nagpunta. Ang ilan ay mga pinsan ni tatay na galing sa ibang baryo. Ganon kasi roon kapag piyesta. Kahit di mo ka mag-anak ay ayos lang na makikain o makiinom sa inyo. Noong gabi nga na iyon ay nag-umpisa na sila ng kanilang inuman. Agad naman akong kumuha ng makakain at ninais na sa loob na lang ng silid kumain. Habang kumakain ako ay nakaramdam ako ng kakaibang presensya roon. Biglang nag-iba ang ihip ng hangin ng mga oras na iyon. Tila may malansang amoy ang pumasok sa loob ng aking silid. Bagya naman akong dumungaw sa isang bintana dahil nakaangat ang dulong bahagi nito. Doon ay may nakita kong isang baboy ramo. May hinahanap ito at marahan lang din ang kilos nito. Nakaramdaman naman ako ng hindi maganda sa katawan ko ng sandaling iyon. Inihiga ko na ang aking sarili sa isang kama. Nagawa naman sa purong kawayan. Doon ay masukasukang muli ako. Tila umikot na naman ang paningin ko noon sa paligid. Bahagyang nawalan ako ng malay ngunit biglang takbo naman ang aking tatay sa akin. Habang nagwiwika ito ng, "Mario, huwag kang pumikit. Labanan mo." "Bakit po, itay? Ano pong nangyayari?" Patanong na wika ko sa aking tatay. "Nagkakagulo na, Mario. May ilang dayo ang bigla na lang ng gulo. Hinahanap ka nito." Paglalahad ni tatay sa akin. Nang marinig ko iyon, tila pawala na ang ulirat ko sa aking sarili. Biglang sumama ang aking pakiramdam.
karga-karga ko noon ni tatay sa pagkakatanda ko. Si lolo naman noon ay may hawak na isang tabak. May mga iilang bitbit din na kagamitan sa panggagamot itong si lolo. Agad na nagtungo si tatay sa isang madamong bahagi ng ibaba ng aming sitio. Maging si lolo ay ganoon rin. Narinig ko rin sa dalawa habang tumatakbo na ako pala ay niyayanggaw ng mga aswang na iyon. Narinig ko pa na nagmula raw iyon sa lugar ng Masbate at tila paubos na raw ang mga lahi noon. Kung kaya't naghahanap ng mga bagong sibol na yanggaw. Habang binabaybay nila ay nag-uusal naman ang aking tatay ng isang mataas na uri ng poder sa katawan. Maging si lolo ay ganoon rin. Nakita kong inilabas nito ang isang kahoy ng sinukuan. Kung titingnan ay isa lamang iyon. Isang normal na patpat. Ngunit ayon kay lolo ay babad ito at busog sa mga pakain ng buhay na salita. Maya-maya nga, bigla namang napahinto ang tatay at lolo ko sa kanilang pagtakbo. Tumambad sa amin noon ang isang napakalaking baboy ramo. Halos kasing laki ito ng isang kalabaw. Umaangil rin iyon habang nagngingit-ngit ang mga ngipin nito sa sobrang talim. Animo isang tari iyon ng manok sa laki. Ilang sandali pa ay lumabas ang isang lalaki sa likuran ng puno na malapit sa amin. Laking gulat ko naman dahil ang lalaking nagbigay sa akin ng tsokolate at yung nasa harapan namin ng mga oras na iyon ay iisang tao lamang. Narinig ko pang nagwika ang lalaki ng, "Wala na kayong magagawa. Naitanim ko na sa katawan ng batang iyan ang bertud ng isang aswang. Konting panahon na lang rin at siya na mismo ang maghahanap ng sariwang karne at dugo kagaya namin." Sambit ng nilalang habang marahang ngumingisi ito sa amin. Sumagot naman ang lolo ko noon ng, "Napakalakas naman ang loob mong demonyo ka. Dumayo ka pa sa lugar namin. Tandaan mo, nasa teritoryo ka namin." Wika noon ni lolo habang iniaabot kay tatay ang tabak na hawak nito. Nang marinig iyon ng lalaki ay tila nagbago ang pinta nito sa muka. Animoy gigil na gigil iyon sa aking lolo. Kaya naman nag-usal ito ng isang salita na hindi ko naman naintindihan. Pagtapos noon ay lumabas pa ang di bababa sa 5 baboy ramo. Pasugod na ito sa amin. Si lolo naman ay tanging kahoy ng sinukuan lamang ang hawak ng mga sandaling iyon. Sa unang pag-atake ng baboy ramo ay nagawa pang matigal po iyon ni lolo. Si tatay naman ay ibinaba ako saglit upang tumulong sa sigalot na nangyayari. Nakita ko naman na tumumba na ang isang baboy ramo roon. Ngunit napansin ko ring may lumalabas na isang malapot na likido sa bandang likod ng aking lolo. Si tatay naman, nagpapakawala ng mga buhay na salita sa hangin. Bawat baboy ramo na mahawakan nito
ay agaran niyang itinatarak ang tabak na bigay ni Lolo. Hindi lang iyon basta tabak, kabaryo. Kada iwawasiwas kasi iyon ng aking tatay ay bumubulong ito roon. Makikita mo namang mabilis ang pag-usok ng pinsalang natatanggap ng mga nilalang. Si Lolo naman noon ay marami na ring pinsala ang natamo. Maya-maya pa, isang baboy ramo na lang at yung nilalang ang natitira. Agad namang nagwika ang nilalang na tapusin na ang aking lolo. Ngunit nang lumusob ito, ay biglang pumagitna na si tatay. At yun na ang nangyari. Natarak ni tatay ang tabak. Ngunit bumaon ang sungay ng nilalang na iyon sa bandang tagiliran ng aking tatay. Agad namang nag-angil ng malakas ang baboy ramo na iyon. Bigla namang tumigal po itong si Lolo. Patungo roon sa nilalang. Ilang sandali pa ay biglang napako ang nilalang. Agad namang itinapat ni Lolo ang kahoy ng sinukuan sa ulo nito habang nag-uusal ng buhay na kataga. Bigla namang inilapat iyon ni Lolo sa balikat ng nilalang. Tila asido itong natunaw sa balikat ng nilalang. Nabalot ng napakalakas na angil ang lugar na iyon. Matapos iyon, bigla namang nakatakbo itong nilalang sa ilang puno at bigla kaming nakakita ng isang uwak na lumipad papalayo sa amin. Doon ko napagtanto na ang uwak na iyon ay yun rin ang nakita ko. Binalikan naman ni Lolo si tatay at nagwika naman si tatay ng, "Huwag kang mag-aalala, tay. Kaya ko ito. Malayo sa bituka. Unahin mo si Mario." Wika ng aking tatay. "Sigurado ka ba, Hiner? Kaya na kita. Tara na. Kailangan na natin umuwi sa ating tahanan." Sambit ni Lolo habang itinatayo si tatay. Matapos nga iyon, kabaryo, ay maging ako ay nawalan ng malay. Nagising na lamang ako kinabukasan, nakatabi si tatay. Nakita ko namang puno ng dahon ng katawan ni tatay. Mabisa raw iyon upang mas mapabilis ang paghilom ng sugat nito. Lumipas pa ang 2 araw, kabaryo, ay nagpasya na rin si tatay na bumalik na kami sa Maynila. At bago kami umalis, ay may ibinigay sa akin si Lolo na isang medalyon. Hanggang ngayon ay suot ko ito. At buhat nga noon ay mas maganda ang naging takbo ng buhay namin ni tatay. Maging ang karinderya ni nanay ay pakyaw kong dumugin ng mga suki nito. Ang nakakalungkot lang sa karanasan ko na ito ay ang pagpanaw ni Lolo taong 2019. Hindi naman na ako pinayagan ni tatay sumama pabalik ng Bicol. May sarili na rin kasi akong negosyo ng mga panahon na iyon. Hanggang ngayon, kabaryo, ay hindi ko malilimutan ang karanasan na iyon. Wala na rin kaming naging balita ni tatay sa nilalang na lumusob sa amin ng oras na iyon. Si tatay naman ay binigyan ko rin ng pagkakalibangan na negosyo. Hanggang ngayon, kabaryo, magkasama pa rin kami. Ngunit meron na akong sariling pamilya. Kayo, kabaryo, ano sa tingin nyo ang nangyari doon sa aswang?
Babasahin ko ang comment ninyo. Hanggang dito na lang rin, kabaryo. Marami pa sana akong ikikwento sa mismong karanasan ko dito sa Maynila. Ngunit sa sunod na lang siguro, kabaryo. Muli, maraming salamat at hihintayin kong mabasa ninyo itong kwento ko sa inyong channel. More blessings, kabaryo, pati na rin sa mga nakikinig sa inyo. Pangalawang istorya natin, kabaryo. Simulan na natin. Mapagpalang araw, kwentong baryo. Bago ko simulan ang kwento, ay gusto ko munang magpasalamat kung mabasa nyo man itong karanasan ko. Di ako masyado maalam sa kung paano isasalaysay ang sulat kong ito. Kayo na ang bahala, Sir Kabaryo. Pati sa mga nakikinig, naway magustuhan ninyo itong kwento ng kaibigan ko. Simula kasi pandemya ay nahilig na akong makinig sa iba't ibang narrator dito sa YouTube. At isang beses, napakinggan ko ang boses ninyo. Di ko alam bakit gandang-ganda ako. Gusto ko lang din itanong sa mga kabaryo natin kung totoong maganda ang boses ni Sir Kabaryo. Mismong sender nagsulat niyan. Naniniwala ba kayo na ang pagiging sutil na anak ay may kaakibat na kapahamakan? Karanasan ito ng kaibigan ko nang minsan ay nagtungo sila sa isang liblib at tagong lugar sa Bicol. Taong 2003. Itago niya na lang sa pangalang Austin ang kaibigan kong iyon. Paglalahad niya ay summer noon at wala silang pasok sa paaralan. Laking Maynila kasi itong si Austin. Edad 19 na ito ng kanyang maranasan. Laki sa layaw itong si Austin noon. May sarili kasing negosyo ang pamilya nila. Ang kanyang ina kasi noon ay nasa isang negosyo ng mga pagkain. At ang kanyang ama naman ay isang inhenyero sa isang malaking kumpanya na hindi ko na lang ibibigay ang tunay na detalye. May sariling pera naman itong si Austin. Isang umaga nga, nang magpaalam ito sa kanyang mga magulang. Halos wala naman pakialam sa kanya ang mga magulang nito. Gusto sanang isama ni Austin ang mga magulang niya sa road trip niya. Ngunit parehas abala ang mga iyon. Napagpasyahan ni Austin na ang mga barkada na lamang ang kanyang isasama. Gamit niya naman noon ang sasakyan ng kanyang ama. Isa-isa umanong pinuntahan ni Austin ang mga kaibigan niyang itago na lang natin sa pangalang Larry at si Emok. Una nga ay pinuntahan nito si Larry. Bumiyahe ito ng halos 10 minuto lamang bago marating ang bahay ng kanyang kaibigan. Larry, kamusta? Gusto sana kitang ayain. Long drive tayo. Bakasyon naman sa wala namang klase ngayon eh. Huwag ka mag-alala, sagot ko naman. Wika ni Austin kay Larry noon habang nakangiti na. Mabuti naman at nag-aya ka. Wala na rin kasi akong magawa dito sa bahay. Pero teka lang,
Paano si Emok? Wika ni Larry noon. Nang marinig naman iyon ni Austin, ay napangiti na lamang ito habang nagwiwika kay Larry ng, "Ano ka ba naman, Larry? Para kang bago ng bago. Alam mong di kompleto ang tropa pag kulang ng isa. Siyempre, sasama natin si Emok. Ikaw lang ang una kong dinaanan kasi alam mong mauna ka sa ruta ko." Nakangiting wika noon ni Austin. Nang marinig naman iyon ni Larry, ay tanging pagngisi lamang rin ang naisagot nito. Patuloy na nga silang nagmaneho patungo sa bahay nila Emok noon. Habang panay ang ngit-buga ng dalawa sa kanilang hawak na sigarilyo, iniisip nila kung saan maganda magtungo. Napag-isipan naman nila na mas maganda kung tatlo silang magdedesisyon ng mga panahon na iyon. Halos ilang minuto pa ang lumipas. Nakarating na nga sila Austin sa labas ng bahay nila Emok. Ang bahay pa noon nila Emok ay nasa squatters area pa. Paglalahad pa ni Austin, muntikan na raw silang mapaaway ni Larry dahil sa nayabangan raw ang mga tao sa kanila. Mabuti na lang ay lumabas rin itong si Emok at naayos ang girian. Agad namang nagtanong itong si Emok kung ano ang ginagawa nila sa labas. Nagsabi naman itong sila Austin at Larry na isasama siya sa road trip ng tropa. "Hindi ko alam kung papayag sila Ermat. Papaalam muna ako," sambit ni Emok sa dalawa niyang kaibigan. "Huwag ka na magpaalam. Saglit lang din naman tayo eh. Alam mo namang bakasyon, summer pa, di ba?" Wika ni Austin habang kinukumbinsi si Emok. Sa pagbuyuri ni Larry ay wala na ngang nagawa itong si Emok. Wala namang nagawa itong si Emok kundi ang pumayag na lang. Papasok lang daw saglit si Emok para magbihis. Ilang sandali pa ay lumabas na itong si Emok, bitbit ang isang backpack. Tawa ng tawa naman ang dalawa. Dahil kung sino daw ang umaayaw, ay siya pa ang handang-handa sa huli. Sinabi naman ni Emok na nagdala na rin ito ng ibang gamit pangontra sa mga masamang nilalang. Yun daw kasi ang nakasanayan ni Emok sa tuwing aalis o pupunta sa lugar na hindi naman pamilyar sa kanila. Sabi naman ni Austin na 2003 na at naniniwala pa ito sa ganoong bagay. Sabi naman ni Emok na walang mawawala at walang masama kung maniwala ka sa kasibihan ng matatanda. Agad na nga silang sumakay sa sasakyan ni Austin. Kumain raw muna sila bago magmaneho ng malayo. Dumaan muna sila sa isang kilalang simbahan sa Maynila. Laking gulat naman nila Austin dahil nagkalat sa lugar na iyon ng mga pangontra o kung ano-ano pa. Tumawa ulit itong si Austin at Larry. Masyado raw matanda ang paniniwala ni Emok. Kumain na rin sila roon sa isang kilalang fast food chain. Matapos nga nila ay agad na silang umalis. Pasado 9:00 pa lamang ng umaga iyon. Matapos nga nilang punuin ang gasolina ng sasakyan ni Austin, ay tinungo nila ang daanan papunta sa nais nilang puntahan. Nagbigay naman ng suhestyon itong si Larry na tahakin ang daan patungo ng Bicol.
Doon nga ay nagkaroon ng ideya sila Austin at Emok na maganda ang lugar na iyon. Habang nasa biyahe nga sila, ay nakatulog naman ang dalawang kasama ni Austin. Di nga nila namalayan ay nasa parting Bicol na ang kanilang tinatahak. Pasado 5:00 na ng hapon noon. Ginising naman niya ang dalawang kasamahan niya, sila Larry at Emok. Nagsabi itong kakain raw muna sila dahil malayo na sila sa Maynila. Bumaba naman sila sa isang lugar kung saan may tindahan. Bumili agad sila ng kanilang may inom. Si Austin naman noon ay nagtanong kung saan pwedeng magpaabot ng gabi sa tindera noon. Nagwika naman iyon na kung tatahakin pa nila ang dulong parte ay masyado ng delikado para sa kanila, lalo na't dayo lamang sila sa lugar na iyon. Muntik naman madura ni Austin ang kanyang iniinom nang marinig iyon habang nagwiwika ng, "Paanong delikado? Ano to, takutan?" Ang tinatanong namin kung saan kami pwedeng magpalipas ng gabi. Wika nito sa matandang tindera. Nang marinig naman iyon ng tindera, ay biglang nanlaki ang mata nito habang sumasagot kay Austin ng, Alam mo, iho, payo ko lang sa inyo. Mag-iingat kayo. Dahil dito na ako tumanda. At mas alam ko ang pwedeng mangyari sa kagaya mo. Sambit ng matanda noon. Wala namang naging sagot si Austin dito kundi ang pagbato ng botelya ng kanyang iniinom. Agad naman nilang pinatakbo ang sasakyan ng mga oras na iyon. Gumabi na nga ng sandaling iyon. Halos mawala na ang liwanag mula sa kalangitan. Ilang minuto pa ay napansin rin nila na lahat ng bahay na madaanan nila ay nagsasara na agad ng bintana at tarangkahan. Tanging ilaw na lang ng sasakyan nila ang nagsisilbi nilang liwanag sa daan ng mga panahon na iyon. Wala rin silang ibang marinig dahil napakatahimik ng lugar. Ingay ng sasakyan lamang at iba't ibang uri ng insekto ang tanging naririnig nila. Maya-maya pa, pagsilip nila sa oras, ay halos 7:00 na ng sandaling iyon. Sa puntong iyon ay nakaramdam na sila ng hindi maganda sa paligid. Andun ang panakanakang pagtawid ng baka na 5 ang paa. Sa di kalayuan ay nakita silang isang bahay na tanging gasera lamang ang ilaw ng bahay na iyon. Bigla namang napabalikwas itong si Larry at Emok. Nagsambit sila na baka pwede na kausapin nila ang may-ari ng bahay na iyon upang makituloy muna. Wala namang nagawa si Austin. Kahit labag sa loob nito ay huminto ito. Nang dungawin nga nila ang loob ng bahay, ay wala itong tao sa loob. Laking pagtataka naman nilang tatlo dahil bukas ang gasera ng bahay na iyon. Nagwika naman si Emok na baka naman lumabas ang taong naninirahan roon. Si Larry naman ay akmang sisilip sa pintuan. Ngunit nang ilapit nito ang ulo, ay agad namang bumukas ang pinto dahil sa pagkapuwersa na nagawa nito. Wala na silang ibang nagawa kundi ang tumuloy papasok sa loob.
Sa ilang beses silang nagsisigaw, ngunit wala naman ang lumalabas mula roon. Iniisip naman ni Austin na walang ibang bahay roon, kaya imposible na lumabas pa ang taong naninirahan doon. 9:00 na noong gabing yon. Nakapwesto na silang tatlo sa loob ng bahay. Nang maya-maya ay may isang yabag silang narinig na tila papalapit sa bahay. Pagsilip nila ay nakita nila na isang matandang lalaki ang naroroon. May akay-akay itong kalabaw. Natataranta naman ang tatlo at agad na tumakbo sila papunta sa sasakyan ni Austin. Sa sobrang pagmamadali nila ay naisipan naman ni Emok na kunin ang asin sa bag nito. Naniniwala kasi iyon na isa iyong mabisa na pangontra sa mga aswang. Agad na ibinato ni Emok ang asin sa mukha ng matanda. Nang matamaan ito ay agad namang pinaandar ni Austin ang sasakyan. Nang makapasok silang tatlo, ay patuloy ang kanilang pagmamaneho. Sa isip nila ay bahala na. Ang mahalaga, makalayo sila sa bahay ng matanda. Nagkwento itong si Larry nang makita nito ang matanda ay namumula raw ang mga mata nito. Indikasyon na aswang ang taong iyon. Maging si Austin noon ay nawala ang pagiging pilosopo. Habang papalayo naman sila, ay pansin nilang payabong ng payabong ang mga punong nakapaligid sa daanan. Pakipot rin ng pakipot ang kalsadang tinatahak nila nang may isang parte roon na lumubog ang isang gulong ng sasakyan ni Austin. Kahit anong tapak nito sa gaas ay hindi ito tumatakbo. Maliwanag ang buwan ng mga oras na iyon. Tanging ingay ng mga kuliglig lamang ang naririnig ng tatlo. Bumaba naman silang tatlo sa loob ng sasakyan. Bitbit ang flashlight na hawak ni Larry at Emok. Ay wala silang nakita kundi puno lamang ng akasya. Kung susumahin nga nila ay nasa 5 dekada na ang tanda ng punong iyon. Habang iniisip nila Austin kung papaano usad ang sasakyan, may isang aso ang dumaan roon. Halos titigan lang sila ng aso na iyon. Isa lang ang napansin ng tatlo doon. Ang aso kasi na iyon ay merong mapupulang mata na halos kitang-kita sa dilim. Kahit anong taboy ang gawin nila, ay hindi umaalis ang asong iyon. Nananatili lang iyon na nakatitig sa kanilang tatlo. Nasabi pa nitong ni Austin na, "Putya, anong klaseng aso yan? Aswang yata yan eh." Wika ni Austin. Agad na segunda naman ni Emo. "Akala ko ba hindi ka naniniwala sa aswang?" "Emok, batiin mo ng asin. Magmadali ka." Wika ni Larry. Nang marinig iyon ni Emok ay agad naman niyang ginawa iyon. Doon nga ay napagtanto nilang aswang ang nilalang na iyon. Matapos kasing matamaan iyon ng asin ay tila umusok ang mukha nito. Maya-maya pa, biglang dumamba naman ang aso na iyon kay Emok. Mabuti na lamang ay naipanggalang nito ang kanyang bag.
Yun ang halos mabutas ng napakatalas na pangil ng aso na iyon. Wala naman silang ibang nagawa kundi tumakbo pabalik kung saan sila nagmula. Ayaw naman tumigil ng asong iyon. Di naglaon ay agad nga nilang nakasalubong ang matanda. May dala itong isang sulo at isang sundang na napakatalas. Akmang dumamba naman ang aso na iyon sa tatlo nang biglang pumwesto sa gitna ang matandang iyon. Saktong-sakto naman ang katawan ng aso sa sundang ng matanda. Agad na daplisan ng bahagya ang bandang tagiliran ng aso. Isang malakas na angil at arlong naman ang binitawan ng asong iyon sa kanila. Sabay sibat ng nilalang na iyon. Akmang nga habulin pa sana nila, ngunit nagwika ang matanda sa kanila ng, "Huwag niyo nang subukan mga iho. Aswang ang mga iyon. Nahanay iyon sa lahi ng mga kiwig." Wika ng matanda sa tatlo. Konting kaalaman lang mga kabaryo. Ang kiwig kasi ang uri ng aswang na nabubuhay bilang isang normal na tao sa umaga, ngunit nagiging aso ito, bawiramo o malaking pusa sa gabi. Nang marinig iyon ng tatlo, ay labis ang kanilang hiya na nararamdaman. Sabi naman ng matanda na nalaman niyang may dayos sa kadahilan ng asawa niya umano ang tindera na pinagtanungan nila. Kaya raw nasa kubo siya ay dahil galing siya ng sakahan. Saka hindi rin daw makakapasok ang kahit anong nilalang sa kaliwa dahil may buhay na nakataga ang nakapalibot sa bahay ng matanda. Matapos marinig nila Austin ang paliwanag ng matanda, ay halos maiyak ito sa pasasalamat sa taong iyon. Doon nga ay napagpasyahan nilang magpaabot na lang ng umaga. Pumayag naman ang matanda na tumuloy sila sa kubo nito. Kinaumagahan nga ay muli nilang binalikan ang sasakyan. Ngunit kasama na nila ang matanda. Nagtulong sila na maisalya ang sasakyan sa pagkakalubog nito. Naging matagumpay naman sila. Doon nga ay nag-iwan sila sa matanda ng konting salapi. Ngunit ayaw naman iyon tanggapin. Nag-iwan lang ito ng isang salita sa mga iyon. "Alam nyo, hindi masama ang minsan sumunod sa ibang tao. Dahil sa kapusukan ninyo ay nangyayari ang hindi dapat. Maging mapalad kayong nabubuhay ng maayos sa kapatagan. Huwag nyo na ulit-uulitin ang mga ginawa ninyo. Maging aral sana sa inyo ang nangyari kagabi." Paglalahad ng matanda sa tatlo habang naglalakad na ito, hila-hila ang kanyang kalabaw. Doon nga ay patuloy na natauhan ng tatlo. Hindi na muli nilang tinangka ang balikan ng lugar na iyon. Laking pasasalamat rin nila dahil binigyan pa sila ng ikalawang pagkakataon para mabuhay. Doon nga ay patuloy ng natauhan ng tatlo. Hanggang ngayon po ay bit-bit ni Austin ang kanyang mga naging karanasan at ng mga kaibigan niya sa lugar ng Bicol kung saan nakaharap nito ang mga lahi ng aswang na kiwig. Hanggang dito na lang po kabaryo. Naway nagustuhan nyo ang kwento ni Austin. Sana ay may napulot kayong aral at sana po ay marinig ko sa inyong channel itong kwentong ito. Salamat po
at more blessings to come. Okay, so ayun na muna. Siguro hindi na muna ako magbibigay ng komento dun sa dalawang istorya. Saka pasensya na pala kasi hindi tayo nakapag-upload kahapon ng story kasi nagkaroon lang ng problema. May inayos lang din ako. Pero ayan at babawi pa tayo susunod. Tas yung shoutout ko siguro mga kabaryo. Bali, siguro next upload o next pa. Ibunin ko muna para isang bagsakan na lang. Tapos meron pa rin naman tayong mga single story. Kumbaga ito kasi same sila ng story Bicol. Mahaba yung isa tas yung huli naman yung kay Austin. Maikli so pinagsama ko na. Yun lang muna. Kayo kung may comment kayo tas okay kayo sa ganitong setup natin. Comment nyo sa baba. Babasahin ko naman lahat yan. Sa ngayon ito lang muna. Maraming salamat sa inyo kabaryo.